Ate Ayet, maski ang mga magulang natin wala na magawa sa sakit ko. Nagiging pahirap na ako sa'yo. Mas mabuti pa mamatay na lang ako. Aika, payakap nga sa kapatid ko. Huwag kang mag-iisip ng ganyan, ha? Mahalaga ang buhay. Tanging Diyos lamang ang maaaring bumawi niyan sa atin. Kaya tahan na, ha? Huwag kang mawalan ng pananampalataya sa Diyos. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Matulog ka na, anak. May pasok ka pa bukas. Ma, parang ayoko na pong pumasok sa eskwelahan bukas. Kasi po, tinutukso na po ako madalas ng mga kaklase ko dahil po sa mga tumutubo sa balat ko. Ma, nakakahawa po ba tong sakit ko? Gagaling ka din, anak. Basta kailangan mo mag-aral. Kung tinutukso ka ng mga klase mo, edi magsumbong ka na lang sa teacher mo. Huwag mong sayangin ang pagkakataon, Aika. Pinipilit namin ang tatay mo na pag-aralin ka para may marating ka balang araw at para hindi ka matulad sa amin na halos makuba na sa pagsasaka. Pero kasi ma, masakit po para sa akin na lait-laitin at pandirihan ng mga kaklase ko. Naiintindihan kita, anak. Nararamdaman ko ang hirap na dinaranas mo. Di bale, sa susunod na anihan, kapag hindi pa rin gumaling yan, ipapagamot na natin yan sa bayan. Konting tiis na lang, Aika. Tandaan mo, hindi ka pababayaan ng Diyos. Joy, mahal. Bakit hindi ka pa natutulog? Hindi ako makatulog, Temyo. Inaalala ko kasi si Aika. Sa totoo lang, nag-aalala na ako dun sa tumutubo sa balat niya eh. Hindi ba ketong yun? Hindi ganun ang ketong. Tingin ko naman, hindi nakakahawa yung sakit ng anak natin. Pero Temyo, kailangan gumaling ni Aika. Naapektuhan ng pag-aaral niya. Ayaw na niyang pumasok kasi nga, palagi na lang daw siyang inaasar ng mga kaklase niya. Bilang mga magulang niya, masakit yun para sa atin. Temyo, nakikiusap ako sa'yo. Gumawa naman tayo ng paraan para madala sa espesyalista sa bayan si Aika. Ano pa ba ang ginagawa natin? Di ba halos magpawis na tayo ng dugo sa bukid para may suporta tayo sa mga anak natin? Temyo, kailangan gumaling ni Aika. Siya pa naman ang bunso sa mga anak natin. Alam ko, Joy. Makakagawa din tayo ng paraan para may paggamot si Aika. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Kaya natin itong pagsubok na to. Aika, anak. Nandito na tayo sa tapat ng eskwelahan mo. O ano, ayos ka lang ba? Opo, ayos lang po ako. Pa, salamat po sa paghatid niyo sa akin sa eskwelahan. Pasensya na rin po sa abala. Wala sa akin yun, anak. Siya nga pala. Eto, tanggapin mo. Pa, binigyan na po ako ni Mama ng allowance. Idagdag mo na to sa binigay sa'yo ng mama mo. Salamat po ulit, Pa. Ay, ayan na, parang pangit ang balat. Pa, ayan na naman po sila. Sila po yung madalas na nanunukso po sa akin. Shhh! Anong ginagawa niyo kay Aika? Ha? Ang lakas niyong manukso sa anak ko, ha? Akala niyo kay gaganda at kay kagwapo ninyo. Baka gusto niyong isumbong ko kayo sa principal's office. Anak, huwag mong pansinin ng mga taong yun. Wala lang yung magawa sa buhay nila.
Pa? Huwag kang magpapaapekto sa mga panunukso nila sa'yo. Isipin mo, mas matalino ka kaysa sa kanila. At saka, dumating lang yung anihan. Ipapagamot ka namin ng mama mo doon sa bayan. Pa? Konting tiis na lang anak. Gagawin namin ang lahat para gumaling ka lang. Pangako namin yan sa'yo ng mama mo. Nilabas na namin yung upuan mo. Doon ka sa labas magklase. Baka mahawa pa kami dyan ng sakit mo kung dito ka pwesto malapit sa amin. Grabe ka! Hindi naman nakakahawa tong sakit ko. Anong hindi nakakahawa? Tignan mo nga, nakakadiri yung balat mo. Adiri! Doon ka nga! Alam mo, Aika, kung ako sa'yo, huwag ka na pumasok sa school. Konsiderasyon naman sana sa amin na magaganda at makikinis ang balat. Oo nga, doon ka nga. Correct. Kaya ano pang hinihintay mo? Labas na! Yan, kasi na yan. Isusumbong ko kayo kay Mami. Di sumbong mo. Wala kaming pakialam. Basta doon ka mag-aral sa labas. Labas na! Aika anak, bakit ka umiyak? May problema ka ba sa pag-aaral mo? Ma, Pa. Anak, sabihin mo sa amin ang problema mo. Matutulungan ka namin ng mama mo. Ayoko na pong mag-aaral. Pero anak, Ma, Pa, sobrang hirap na po yun ang sitwasyon ko. Hindi ko na kaya matiis yung mga pangasal at pag-iinsulto sa akin ng mga kaklase ko. Maski yung teacher ko, iniiwasan na rin ako. Aping-api na po ako, Ma, Pa. Naiintindihan ka namin, anak. Pero kasi nakakapanginayang talaga kung titigil ka sa pag-aaral. First year high school ka na. Hindi na rin biro ang narating mo. At saka matalino at masipag ang mag-aral. gusto lang namin ng tatay mo na may marating ka at umasenso ka balang araw. Kaso Ma, kahit anong pilit kong huwag magpa-apekto sa mga taong nandidiri sa kalagayan ko, hindi ko po talagang magawa. Sobra po ako nasasaktan, Ma. Siguro, Joy, huwag na nating pilitin ang anak natin na mag-aral. Kailangan mo na siyang gumaling bago siya bumalik ulit sa pag-aaral. Sige anak, kung yan ang desisyon mo, hindi ka na namin pipilitin pa. Sa totoo lang po, Ma, Pa, ayoko din naman pong tumigil sa pag-aaral eh. Kung hindi lang dahil sa sakit ko. Alam namin yun ang mama mo. Sige na anak, matulog ka na. Ipapaalam na lang kita sa teacher mo bukas. Huwag mo nang paalalahanin pa yun anak. Basta matulog ka na lang para makapagpahinga ka at maging maganda ang araw mo bukas. Mahal ka namin ng papa mo anak. Ako rin po, Ma. Mahal na mahal ko rin po kayo. Aika, anak, Ma, kanina ka pa nagkukulong dito sa kwarto mo. kesa naman po sa lumabas ako, Ma. Sigurado masasaktan lang po ang kalooban ko. Yung mga kaibigan mo, kanina nakasalubong sila ng papa mo sa daan. Hinahanap ka nila. Ang tagal mo na raw hindi nagpapakita sa kanila. Hindi pa kasi nila alam yung sinapit ko eh. Pero kapag nakita nila ako, sigurado ako pandidirihan din nila ako. Masasaktan lang ako kung hindi ako iiwas sa kanila. Ma, wala na po akong pag-asang gumaling. Aika, huwag ka mawala ng pag-asa. Maipapagamot ka namin ng papa mo. Huwag niyo na po akong paasahin, Ma. Alam ko naman pong hindi niyo pa ako kayang ipagamot sa doktor eh. Pero huwag po kayo mag-alala. Naiintindihan ko naman po yung sitwasyon natin. At di ko naman po kayo sinisisi. Basta ayoko lang pong umasa at maghintay sa wala. Anak, hindi naman namin hahayaan na habang buhay kang ganyan. Gagawa at gagawa talaga kami ng paraan para gumaling ka. Basta anak, huwag kang mawawala ng pag-asa at manalig ka pa rin sa Diyos.
Tamang-tamang gising mo, Temyo. Magagahan ka na. Yung mga anak natin. Nauna na sa atin. Maaga kasi silang pumasok sa eskwelahan ngayon. Ngayong araw kasi yung periodical exam nila. Si Aika. Pinuntahan ko na siya sa kwarto kanina. Ayaw pa niyang kumain ng agahan. Dinadamdam pa rin niya yung nangyari sa kanya. Hindi ako kumbinsido dun sa sinasabi ni Apo Intoy na kinukulam si Aika. Wala naman siyang kaaway. At lalong wala tayong kaaway. Temyo, hindi albularyo ang kailangan ng anak natin, kundi totoong espesyalista sa sakit sa balat. Albularyo lang ang kaya ng pera natin. Joy, papayagan mo ba ako sakaling magtrabaho na lang ako sa Maynila? Ano naman ang papasukan mong trabaho doon? Construction worker. May karanasan naman ako doon. At saka ipapasok daw ako ni Paring Eddie. Medyo malaki din ang pwede kong kikitain doon kapag doon ako sa Maynila magtatrabaho. Ano sa tingin mo, Joy? Bahala ka, Temyo. Kailangan kong gawin to para maipagamot na natin si Aika. Alam ko naman yun. Hindi ako tumututol doon. Basta makakaasa ka sa akin na palagi kong pagdarasal ang kaligtasan mo doon. Ma! Nandito na po ako! Meron po akong magandang balita sa inyo. Dali po! Nako, sandali anak! O eto, bubuksan ko na. Ma, dali! Isama niyo po si Aika sa health center ng barangay. Bakit? Ano ba meron ha, Ayet? May medical mission po ngayon ng lokal ng pamahalaan natin. Siguradong malaki ang maitutulong nila sa kapatid ko. Buti naman at hindi nakakahaway ang sakit mo sa balat. Pero ma, kailangan daw po akong masuri sa ospital. Gumagawa na ng paraan ng papa mo sa Maynila, kaya huwag ka mag-alala. At saka Aika, malaki raw ang tsansa mong gumaling, sabi ng mga doktor. Kaya huwag ka mawalan ng pag-asa. Aika, anak. Aalis na ako. Mahuhuli na ako sa biyahe ko pabalik ng Maynila. Ang mama mo, aalis na rin papuntang Sakahan. Ikaw munang bahala dito sa bahay, ha? Opo, pa. Sandali. Malungkot ka na naman. Kung gusto mong dumating ang swerte sa buhay mo, dapat maging positibo ka. 5 years na pong lumipas simula nung malaman natin mula sa mga espesyalista ang sakit ko. 5 years na po ako naghagamot, pero may nangyari po ba? Wala naman po, pa. Pakiramdam ko po, mas lumalala pa tong sakit ko eh. Aika. 5 years na po ako nakakulong dito sa bahay. Pagod na po ako, pa. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa to. Anak, huwag kang magsalita ng ganyan. Huwag kang susuko, pakiusap, anak. Dahil kapag sumuko ka, kami ng mama mo ang higit na maaapektuhan. Pa. Anak ko, huwag ka nang umiyak. Matatapos din yung paghihirap mo. Alam kong may awa ang Diyos. Teka, nanginginig ang mga paa ko. Ang mga paa ko! Hindi ko maigalaw! Ano ba ito nangyayari sa akin? Diyos ko, tulungan niyo po ako! Matulog ka na, anak. Ma, hindi na po ba ako makakalakad? Huwag mo nang isipin pa yung sinabi ng doktor kanina. Baka nagkamali lang siya. Huwag kang mag-alala. Ipapagamot ka pa ulit namin sa ibang doktor. Ay ka, anak.
Pakiusap. Magpakatatag ka. Malalampasin mo din to. Hindi ko po alam kung hanggang saan ko kakayanin ang pagsubok na to. Alam niyo po ba, madalas kong tanungin ng Diyos kung bakit nangyayari sa akin ang lahat ng to. Kung bakit sa dinami-dami ng tao sa mundo, bakit ako pang binigyan na ng ganitong pagsubok. Simple lang naman ang pangarap ko sa buhay. Gusto ko lang naman na makapagtapos ng pag-aaral para makatulong ako sa inyo ni Papa. Ma, galit po ba sa akin ng Diyos? Makasalanan po ba ako? Aika, huwag kang magalit sa Diyos. Ma, bakit ba niya ako pinahihirapan? Hindi ko po kasi makita ang dahilan para gawin niya sa akin to. Hindi ko rin alam kung bakit kanya binigyan ng pagsubok na ganyan. Pero isa lang ang sigurado ko. Sa bawat pagsubok na dumarating sa buhay natin, ay nagpapadala ang Diyos ng isang tao para tumulong sa atin. Sa lagay mo, kami yun ang Papa mo. Hindi habang buhay tutulungan niyo ako. Paano na pag tumanda na kayo? Ayoko pa maging pabigat sa inyo. Anak ka namin, Aika. At kahit anong mangyari sa'yo, sagutin namin yun sa Diyos. Lalo na't nararanasan mo yan. Huwag mo nang isipin kung matatanda na kami ng Papa mo. Ang isipin at gawin mo ay manampalataya ka sa Panginoon. Aika, eto palaging tatandaan mo. Hindi ka nag-iisa sa laban mo. Aika! Ay, Diyos ko po! Ano nangyayari sa'yo? Kumikirot na naman itong katawan ko. Ang sakit, Ate Ayet! Eto, uminom ka ng gamot. Inumin mo yan para mawala yung kumikirot na yan sa katawan mo. Konting tiis lang. Mawawala din yung sakit. Ate Ayet! Hindi ko na kaya. Pakiusap, Aika. Lumaban ka. Ilang beses ko nang ginawa yun, ate. Pero pagod na ako. Gusto ko nang mamatay. Ayet, anong nangyari sa kapatid mo? May sumasakit na naman po sa katawan niya, Tay. Nakaligtaan na naman niya siguro na uminom ng gamot. Walang silbi ang mga gamot na pinapainom niyo sa akin. Tignan niyo. Hindi ako gumaling-galing. Mag-aanim na taon na akong ganito. Hindi na yata ako gagaling Anak, alam kong nararamdaman mo. Hindi pa. Hindi niyo po nararamdaman yung kirot na nararanasan ko. Sa tuwing nararamdaman ko yun, parang gusto ko na lang mamatay. Ayoko na ng buhay na ganito. Diyos ko, gusto ko na mamatay. Hindi yan talaga ang gusto mo. Sige, hilingin mo na yan sa Diyos. Pero pa, Aika, huwag mo nang pansinin yung sinabi ni Papa. Ate Ayet, maski mga magulang natin wala na magawa sa sakit ko. Nagiging pahirap na ako sa'yo. Kaya mas mabuti pa mamatay na lang ako. Aika, payakap nga sa kapatid ko. Huwag kang mag-iisip ng ganyan, ha? Mahalaga ang buhay. Tanging Diyos lamang ang maaaring bumawi niyan sa atin. Kaya tahan na, ha? Huwag kang mawala ng pananampalataya sa Diyos. Pakiusap, Aika. Tulog na silang lahat. Tama-tama. Nagagawa ko na yung matagal ko ng piniplano. Nasaan na ba yung mga gamot ko? Ayun. Iinumin ko lang lahat ng tabletas na nasa loob ng bote. Matatapos na rin ang problema ko. Kaya ko to. Diyos ko. Sana mapatawad niyo po ako sa gagawin ko.
Umaga na pala. Temyo, gising na. Umaga na. Umaga na. Ang bilis naman ng oras. Gisingin mo na ang mga anak mo. May pasok pa sila sa eskwelahan. Sandali, babangon lang ako. Ayet! B-boy! Yudel, gising na kayo. Umaga na. Aika? Aika! Diyos ko po! Temyo, si Aika! Bakit? Anong nangyari? Aika, anong ginawa mo, Aika? Gumising ka, Aika! Diyos ko po! Naglaso sa sarili niya ang anak natin! Dali, Temyo! Kargayin mo siya! Dali natin siya sa ospital! Hingi po ako ng tulong sa mga kapitbahay. Ay, naku, Aika! Aika, gising! Hindi ka pwede mamatay! Gising! Gising! Pa, si Aika po nagkakamalay na. Aika, anak. Ma, Pa, Ate Ayet. Buti naman at nagkamalay ka na, Aika. Aika, ba't mo naman ginawa yun, ha? Bakit mo naman inisip na magpakamatay? Alam namin ng mama mo ang pinagdaraanan mo. Pero sinabi ko na sa'yo dati pa na hindi sagot ang pagpapakamatay. Tsaka, hindi mo naisip na higit kaming masasaktan sakaling nawala ka. Anak, huwag ka namang sumuko. Kasi kami hindi ka namin sinukuan. Hindi ka namin binitawan. Kasi sobrang mahal ka namin. Kung nasasaktan ka, mas nasasaktan kami ng mama mo. Kasi anak ka namin. Nasasaktan ka, pero wala kaming magawa para maibsan yung sakit na nararamdaman mo. Mahirap lang kasi tayo. Pero kahit na ganun, sasamahan ka namin ng mama mo. At saka, anak, kung kagustuhan ng Diyos na bawiin ka sa amin, kahit masakit para sa aming magulang, matatanggap pa namin. Pero kung ikaw mismo ang tatapos ng sarili mong buhay, hindi ka namin mapapatawad. Sabihin mo sa akin, makakaya mo bang makita na umiiyak kami ng papa mo dahil sa ginawa mo? Kung talaga mahal mo kami, hindi ka bibitaw. Itutuloy mo lang ang laban. Ma, Pa, sorry po. Masyado lang po akong natakot. Naguluhan lang po ako. Pero promise, hindi na po mauulit. Patawarin niyo po ako kung naging makasarili ako. Sarili ko lang iniisip ko. Hindi ko po iniisip na ang hirap niyo para lang bumubuhay ako. Anak, naiintindihan ka namin. Basta ito lang ang palagi mong tatandaan. Sakaling may problema ka, sabihin mo sa amin. Kami lang ang makakatulong sa iyo, wala nang iba. Opo, Ma. Payakap nga po sa inyo. Anak, mahal na mahal ka namin. Huwag ka nang matatakot, anak. Hanggat buhay kami, hindi ka namin pababayaan. Kami ang magsisilbing mga paa mo. Aika, halika. Alalayan na kita. Mag-almusal na tayo. Hindi pa ako gutom, Ate Ayet. Aika, alam mo ba, na-miss namin yung dating ikaw. Yung mahilig tumawa. Simula na nangyari sa akin to, nakalimutan ko ng tumawa. Aika, paano ka gagaling yan kung hindi ka magiging positive sa buhay? Ate, hindi na ako gagaling. Yung mga doktor na nagsabi. Sige, sabihin na natin hindi ka nagagaling. Pero Aika, kung palagi kang magiging malulungkutin, lalo kang manghihina. Gusto mo bang lumabas ng bahay? Kahit dyan lang sa bakuran. Para naman makalanghap ka ng sariwang hangin at saka para maarawan ka na rin. Sige, ate. Kung bubuhatin mo ko palabas, bakit hindi? Oo ba?
Bubuhatin kita. Kayang-kaya kaya kita, no? Tignan mo naman yung katawan ko, oh. Ayan, ngumiti ka na. Ipagpatuloy mo lang yan, Aika, ha? Ano, Aika? Okay ba? Ayos na ayos. Ngayon lang ulit ako nakalabas sa bahay. Nakakawala ng stress. Oo nga eh. Almost 6 years ka rin nakakulong dun sa kwarto natin. Basta simula ngayon, palagi na ako lalabas ng bahay. Basta ate, patulong naman ah. Sure. Aika! Ayet! Ma! Himala! Lumabas ka ng bahay! Magaling po kasi magkumbinsi si Ate Ayet eh. Alam mo, Aika, sobra mo akong pinasaya ngayong araw. Ay, siya nga pala. Meron pala akong regalo sa'yo. Eto, tanggapin mo. Ano po to, Ma? Tingnan mo na lang. Wow! Mga libro! Tapos meron pang drawing book, mga lapis, watercolor at saka mga notebook. Binili ko yan kasi mahilig ka sa art, di ba? Para naman may libangan ka na. Salamat po, Ma. At saka hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Eto, tanggapin mo pa to. Manika? Ma, 20 years old na po ako. Kahit na, binili kita niyan para naman may makasama ka palagi. Salamat po ulit, Ma. Grabe, sobra niyo rin po ako napasaya ngayong araw. Ngayon may manika ka na. Anong ipapangalan mo dyan? Ano kaya? Alam ko na. Ang bilis mong mag-isip ha. Anong pangalan niya? Asherina. Simula ngayong araw, anak, magbagong buhay ka na, ha? Opo, Ma. Makakaasa po kayo sa akin. Ang sakit! Aika, kaya mo yan. Ito yung gamot mo. Paiinumin na kita. Mamayang konti, mawawala na rin yung kirot na nararamdaman mo. Grabe, sakit ng buong katawan ko. Buhok ko lang yata hindi kumikirot eh. Sira na yung unan sa kakagat mo. Di bale, sasabihin ko kay mama na ibili ka na lang ng bago. Ayan, unti-unti nang nawawala yung kirot. Opa, buti naman at umuwi na po kayo. Kumusta na ang kapatid mo, Ayet? Eto, kakapainom ko pa lang po ng gamot. Nawawala na po yung kirot sa katawan ko. Mabuti naman kung ganon. Siya nga pala, meron akong regalo sa iyo. Talaga po? Eto, para sa iyo. Dali, Aika. Ano kaya yung laman ng paper bag? Wow! Radyo! May mga batteries na yan. Magkakaroon ka na ng libangan. Salamat po, Pa. Malaking tulong po to sa akin. Wow! Ang ganda naman yung dinodrawing mo. Ang galing mo, anak. Di bale, sa susunod, ibibili pa kita ng mga materyales sa pagdodrawing at pagpipinta. Siya nga pala, okay ba yung radyo na regalo ko sa'yo? Opo, Pa. Nakakawala po ng stress yung pakikinig ko sa radyo. Tsaka kahit paano po, naaaliw po ako. Mabuti naman at nalilibang ka dyan. Siya nga pala, total sa susunod na linggo ng birthday mo, eto, binili ka na namin ng regalo ng mama mo. Alam namin kailangan mo to. Tanggapin mo to, anak. Wow! Android phone! Sa akin po ba talaga to, Pa? Matagal na naming pinag-ipunan yan ng mama mo. Ano, masaya ka ba? Opo! Pero Pa, di ba mahal po ito? Gumastos pa kayo ng malaki para sa akin. Wala sa amin yun ng mama mo. Ang importante, makita ka naming masaya. Siya nga pala, paturo ka na lang kay Ayet kung paano ang paggamit niyan. Opo, Pa. Salamat po ulit. Makakapag-Facebook na rin ako sa wakas. Hello? Ako to, Aika, si Rodney.
Oh, Rodney, akala ko text mo lang ako. In fairness, mukhang sagana ka sa load, ah. Gusto ko kasing marinig yung boses mo. So, kaya pala ako tumawag para batiin ka. Batiin? Welcome sa group chat natin. Ah, yun lang pala yun. Naku, huwag kang mahihiya sa group natin ha. Mababait sila at masasayang kasama. Di ba taga-summer ka? Oo. Alam mo ba, taga-roon din ako. Wow, magkababayan pala tayo. Alam mo, Aika, simula nung makilala kita doon sa official fan group, na-curious na ako sa'yo. Bakit nga pala hindi ka nagpo-post ng picture mo sa Facebook? Huwag na, baka mandiri lang kayo sa itsura ko. Bakit? Ano bang meron sa'yo? May sakit kasi ako sa balat, hindi na gumagaling. Baka kapag nakita niyo ako, unfriend niyo lang ako. Ikaw naman, hindi naman ako judgmental na tao. Alam mo, kahit ano pa yung itsura mo, tanggap kita bilang kaibigan ko. Salamat, Rodney, ah. Minsan, pag umuwi uli ako ng Samar, pwede ba kitang puntahan? Oo naman, pwede. Isasama ko din yung ibang member ng group natin na taga rito din sa Samar. Siguradong sasama sila sa akin kasi maski sila, gusto ko ring makilala. Talaga? Sige, hintayin ko kayo dito. Aika, anak. Ma, kayo pala. Mukhang ang saya-saya ng anak ko ah. Bakit? Anong meron? Wala lang po. Parang kinikilig ka. In love? Ako po, in love? Kayo naman, ma. Alam mo, simula nung nagkaroon ka ng phone na ganyan, naging masayahin ka na. Ano po kasi, marami po akong mga friends dito sa Facebook. Member po kasi ako ng maraming fans group. Ito nga po bukod tangi sa kanila si Rodney. Madalas ba kayo magka-chat ng lalaking yan? Opo. Alam na ba niya yung kalagayan mo? Opo. Actually, nag-chat na po kami ng live sa Skype. Pinakita ko po sa kanya yung mukha ko at yung kalagayan ko. Okay naman po sa kanya. Ito nga po, nagbibiroan nga po kami. Ikaw ha? Baka ma-inlove ka niyan ha? Naku, hindi po. Magkaibigan lang po kami ni Rodney. Talaga, anak? Kayo naman, ma. Sa palagay niyo po ba merong mai-inlove sa akin? Malay natin. Alam mo naman sa pag-ibig, wala yung pinipili. Nak, sakaling ma-inlove ka sa kanya o sa kahit sinong lalaki, sabihin mo sa amin ng papa mo ha, para mabigyan ka namin ng payo. Opo, ma. Sana lang po talaga may in-love sa akin. Ang sakit! Kumikirot na naman! Hello? Aika, ano nangyayari sa'yo? Sumasakit na naman kasi ang buong katawan ko. Nakainom ka na ba ng gamot? Oo, kakainom ko lang kaya huwag ka mag-alala. Mamayang konti wala na to. Ang hirap naman pala ng pinagdadaanan mo. Talagang mahirap. Pero kahit na ganun, sanay na rin ako. Tsaka malakas na loob ko ngayon kasi maraming tao na nagmamalasakit sa akin. Siya nga pala, uuwi na ako ng Samar. Ha? Talaga? Ibig sabihin magkikita na tayong dalawa? Oo. Pasensya ka na kung naunahan pa ako ni na Jen, Alet at Anna bumisita sa'yo. Wala yun. Kumusta naman pala yung pagbisita nila sa'yo? Ayun, masaya. Marami silang dalang pagkain nung pumunta dito. Kwentuhan, tapos sound trip sa radyo gamit yung live stream. Alam mo, Aika, excited na rin ako makita ka. Talaga, Rodney? Bakit naman? Alam mo namang bahagi ka na ng bawat araw ko. Iba pa rin yung makita kita ng personal. Bakit? Wala, may naisip lang ako. Nawala na yung kirot mo? Wala na. Paano ba naman kasi pinasaya mo ako Rodney, malaking himala yung ginawa mo sa buhay ko. Kahit na madalas ako makaranas ng kirot sa katawan, nawawala ng dahil sa'yo. Wala yun. Basta Aika, hintayin mo ako ngayong week. Susurpresahin talaga kita.
Aika! May bisita ka. Rodney! Hi, Aika. Sa wakas nagkita na rin tayo ng personal, no? Grabe, ginulat mo talaga ako. Hindi ba sabi ko sa'yo ngayong week kita dadalawin? Rodney, anong gusto mong merienda? Ipaghahanda kita. Nakakahiya naman po sa'yo, Ate Ayet. Ano ka ba? Huwag kang mahiya. Anong gusto mo? Itimpla kita ng kape? Juice? Kahit kape na lang po. Ako rin ate, kape rin ako. Sige, ititimpla ko kayo ng kape. Bumili din ako ng tinapay at liver spread kanina kaya tamang-tama yun sa inyo. O sige, maiwan ko muna kayong dalawa ha. Pinasaya mo ko, Rodney. Sobra. Masasaya ka pa kapag binigay ko na to sa'yo. Ay, ano naman yung paper bag na yan? Kunin mo at buksan mo. Eto. Wow! 2 teddy bear! Isang pink at isang blue. Ayos to Nagustuhan mo ba? Oo naman. Sobra ko nagustuhan to. Sa wakas may makakasama na si Asherina. Asherina? Ay, di ko pala nakwento sa iyo tungkol kay Asherina. Eto siya Ang galing Alam mo, Rodney, malaking tulong to mga teddy bears na binigay mo sa akin. Promise, iingatan ko to. Aika, kasi may aaminin ako sa'yo. Bakit? Ano yun? Sa totoo lang, hindi ko in-expect na mararamdaman ko to ngayon. Kasi, Kuan... Uy, namumula yung pisngi mo. Ang cute mo pala kapag ganyan. Aika, paano kung may ma-inlove sa'yo sa kabila ng kalagayan mo? Di wow! Pero syempre, magpapasalamat ako dun. Baka naman, Rodney, ma-inlove ka niyan sa akin. Kung sakali, pwede ba, Aika? Oo naman. Ganun ba? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Number 1